I hope madati ka dre soon. Ari dito dre pita may ila tapos kuyam na dre ka ano simsot. Mao ni ilang sunset dre indot kayo. Nya kung kaston ko ganahan ko nga ari ko kaston dre. Yo, what's up sa mga ka-Rigo ko dyan? So, karon guys, madto dami sa Acapulco Beach Resort located in Ibu, Toledo, Cebu. So, doon na diri sa mga guys, so biyahe rami og mga 10 minutes siguro. Nya mga on mi dito, maligo, na swimming pool, na dagat. So, kita-kits ta dito guys. Update na mo later na namin dito. Muntad sa ta. Bye! Sa Acapulco, yan. So, mao nang entrance na Davita. So, ang biyahe na makuha na 10 minutes, abot na dito. So guys, masuod namin din guys. Sa entrance. Taan namin og pilay entrance dire. So guys, nanadi mi sa reception, mabayad na namin og pilay entrance. Register man sir. 200. Nakita nila ako. Fill up sa ko guys sa James Ray na mga putang. So guys, 200 yung entrance niya tuloy na po. So ang cottage 300. So bayaran kay 900. Yes sir. So guys, ako na itawad ang race band. Mo ni timailhan nga nakakuha na ka, naka-register ka sa reception. So guys, mo rin lang dining area. Ito lang yung capacity yung dining area nyo. Ito lang yung capacity yung dining area. So, karot sir, sige, I think guys, programs mga 30 packs siguro na yung capacity. Sa ilang dining area. So, nakulang ko tayo. Na views dito, nindot ang view dito, na swimming pool. So, ano mas gawas? So guys, mo din ni ang ilang swimming pool na rin. Kanya ang naa dito sa Luyo kay naidagat. Daghan nga ligo ron kay kuaron weekend ron. So guys, nasa rin mga souvenir icon dire. Pero di kayo daghan. Pero isnaan. So guys, nasa sila yung mga kabana rin. Agad doon kabuot. So guys, mo din nilang cottages dire. Nga na ang may dagat dire. So guys, mo din nilang menu. So may order may uguan. Pink lemonade, beef nachos, o Hawaiian pizza. Jules, that any plastic? Jules. Kabang ako ya. So guys, ano din ang order? So guys, abot na dahil among buwan. Among order ang pancit bihon ug ang golden blue.
Guys, itong dilawan. Walang golden blue. Say, kuhan ba ka ng lami ba siya? Ano kaya ang dirib ka dabi sa tamis kayo? Nya ang ham niya kay lami. So guys, mo di pag humana mo kaon. So mo di nilang cottages dere. Dere ang CR. CR yang slide ada abang bata. Sa ubos na ilang CR na ilang shower. So mo gina view dere guys. So guys, mo nilang swimming pool dere kani siya nga pool, swimming pool kay 4 feet ni siya. Kani kay 5 feet. Ya 7 feet guys. Ya karon na di waiting dere. Dito joy dere guys kay kanang ayahay kayo. Ay dagat dere, ilit. Ay waiting guys. Kasal. Guys, ari to rin sa sikat sa swimming pool. 5 feet po siya. So ayan na swimming pool rin. Our parents have Wilpan mo ang pagkakita. Diri nga swimming pool guys, lahi siya kay kanang init siya. Dibere sa pikas mga pa ng bitong may ice is pikas. Kay init sa rin sa adlaw pino. Kay diri pikas matabunan na ay ubi ay mga plants sa gilid. Diri ka na lang kalaban. Nausa na siya. Di ba tugkas? Nga naman 7 feet gidi ay. 9 feet mo ni diri. Ulo, na nakabutang. 8 feet di ay. Alam mo, dahil tumatugkas. Guys, now kayo diri guys, 8 feet. Dahil ikaw ito ka, TikTok kita eh. So guys, mao diri ang kabana nila. Inat kay murag punya punyaan bitaw. Tangan ni siya kanang si Rosa de sa kay kanang Valentine's.
sa Manang. Joko, Yes kuya. kung makapili ka, kitsa yung tapa diya, tip niya, kitsa man. Siguro katong nako iba kong i-kuhan ron, i-chat. Taga-kuhan siya, taga-lower ang ihaw. Ang name niya kay si Cara, na Cara. Miss Cara, I hope madati ka na rin soon. So guys, maudin nilang yung reception nila dito, na ilang mga rooms dito, yung check-in after mo na rin. So pwede mo diya. So atong suwaya ng 8 feet nila. Jump tayo sa ilang 8 feet. Guys, wait. Mauna ilang sunset rin indot kayo. Kunya kung kastlon ko, ganahan ko nga are ko kastlon rin. Kunya reception ganahan ko rin. So guys, ari dito rin kita, kaila tapos kuyam na diri ka swimsuit, as kilit, na black swimsuit siya na kilit. So karon guys, mao din ang katigyan ng kilit. Ako naman 5:30 na ang oras, so mag-ilis na may kay lisod sa akin padung car na bilin wala yung gasolina. So diri na lang kutob kay padung kami uli. So if you like this video, don't forget to share, like, and subscribe my YouTube channel, Thurston Canoy. Thank you for watching. Bye!